Iti karita gundaway gagayam ken kabsat ket intayo padanon detoy panakiya sarsarita ka ken Mayor Edward Kilala iti Kurimawilocos Norte napagasaritaan mi gagayam ken kabsat no kasano ngaminan iti update detoy pan nakaaramid iti Omnico Port Expansion iti nasao nga ili tapagamuta yung mga kaibigan itay napalpalabas at tawtawen ket adari iti timpuar nga issue karita gundaway gagayam ka absat hindi nga ruden buyaen dito panakiyasar sarita kanya na iti mismo nga opisina ni Mayor Boyet Kilala. Good question. Just last 2 weeks ago, we held this consultation meeting. Yes po. Together with some stakeholders, including Omnico and the DNR. Yes sir. Mangyari, the DNR ngamin, or there's a group, no? Yung Haribon, these are NGOs. Yes sir. Haribon and another one, environmental something. They identified Curimaao as MKBA, meaning Marine Key Biodiversity Area. Ang naging basis nila dyan, kasi at dahano dagiti doang nga aragan, doang nga klaseng aragan, Sargassum Curimaoense and Sargassum Yemade. Now, this Sargassum nga dito, digi aragan, no? Yes, sir. In 1994, I think, professor by the name of Professor Trono, nakita na J. Pangil. Yes po. Now, because of that research, in-declare na MKBAT Curimaao sir. buong Curimaao. Now, for all you know, baka Paway, meron din ganyan. Kasi Pangil, malapit na sa Paway. Yes sir, oo. Now, ang sinabi ko noon sa yung taga-DNR, ang nag-present regarding those two Sargassum. Yung Sargassum, yung aragan na pangkaraniwan ng aragan. Ang sinabi ko noon, ma'am, hindi ba kasla narigat nga explain kadigiti kakailyan na uri kita agtrabaho awan mapagtrabahoan da gapunta ka dito yung klaseng aragan. Yes sir. Di ba ang what we were asking was siguro baka naman pwedeng i-reassess the MKBA nga din baka naman a portion of which pwedeng gawing available for development. Tapos yung area na kaadwan na, which is Pangil, Yes, sir. doon ang i-declare na MKBA. Oo. So, yan yung hiningi namin sa DNR. I have a letter na requesting ag-conduct the DNR reassessment. Kasi baka naman po pwede. After all, sabi ko, ang declared MKBA is 2,342 hectares. Ang hinihiling lang naman ata ng is 15 hectares. So that's sabi ko it's a drop in the bucket. Talagang i-kinompute me parang 0.006% of the entire MKBA. So what's 15 hectares no maka-employ kung magtitang tao nga adu for the improvement of the well-being of the people of Curimaao. Pangalawa, sinabi ko rin noon, although sinabi ko openly, I told the DNR na huwag kayong mabahala kasi we will take care of our town. Yes, sir. Dito kami nakatira, hindi namin pababayaan ito. Di ba? Hindi namin isa-sacrifice ang aming future sa mga bagay na alam namin makakasama. Yes po.
Yun, it was also suggested by the regional executive director na tama, mag-ano na lang kayo, mag-request kayo ng reassessment. Tingnan natin kung So, nagpasan, sir? susunod pa lang kami. Okay, sir. Tapos ipadalami. Of course, we'll seek the assistance of the governor. I really can't say. Ang sinasabi ko lang sa mga di kailyan mi nga dingding makanggangag kanyak no ko. Sabi ko, we're very lucky to have our shore. Kasi of the entire Ilocos Norte, ito'y lang ti at the harbor na mabalin nga pag-aramidan ti Tikas Jane na... Pantalan. Oo. So, kanukas parigan, sir, dito pa nakareassess, sir, ti DNR kaya ito'y pakaipanan ti expansion on the Cupor. Supportado kayo, sir, iti kaya ito'y mabanat. Yung it's been my position na it has always been my position na basta mag-comply lang kayo. Mag-comply kayo sa mga regulations ng national government. Yes, sir. Andyan yung PPA. Basta makumpleto. Basta makumpleto, walang problema. Oo. Walang problema basta makumpleto.